Ingatan mo siya. Yun. O, diba maganda? Sis Lilian, salamat. Na-end na kami sa Troy. Salamat sa pag-stay. Paglasong ka pa, abo. Sakto yan. Last tosong o isa? Oh. Bakit mag-end ka na? Saktuin lang natin ng 2 hours. Okay. Mag-last song ikaw. Para makapagpahinga na tayo. Ano na 11:20. 11:20 na. Oo. Si Bruin. May sakit ba si Bruin? Ano, inuubos lang. Sa lamig at saka ano yan? Lamig Sobrang at, init siguro. Sige. Sige. The best nutrients for their best life. Science. Two minutes na lang, di ba? Oo. Isip ko ito sa panahon na ito. Bakit ba bumabalaki ng iyong mundo? Ginagawa buhay ay sadyang ganyan. Suliraning iwas pigilan. Itanong mo lang iyong puso. Kaya mo yan. Huwag ka bigang alinlangan. Bumubulo sa isipan. Mga pagsubok lang yan. Huwag mong itigil ang hangin. Huwag mong isuko at kamabalan. Huwag mong isipin ikaw lang ang kapalan. Ika'y hindi tatalikuran. Ating mga siyang lumihan. Bilang ikaw ang nagdurusa, bilang ikaw ang lumuhan. Sakit mo'y may katapusan, kaya mo yan. Huwag ka bilang alinlangan, bumubulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong isipin. Huwag mong isuko at yaman. Ano yung kinakanta ni Sis Johnny na ano? Ano? May kinakanta siyang maganda eh. Bilang ikaw ang luluha, sakit ang pupusta, kaya mo yan. Huwag ka
iyong alinlangan lumulus. Wala pagsubok naman yan. Huwag mong isimulan na. Huwag mong susuko. Ano yung tumutulog sa'yo yan? Nagchat? Huwag mong susuko. Ano yung tumutulog sa'yo yan? Ano? Narinig ko na yung boses ko. Yung kinakanta ni Sis Johnny, sabi ko, yung, Oh. ano ba? Alin doon? Kalimutan mo na. Anong kanta? Yung parang bakla ba yun? Parang bakla na gusto niya Hindi ko ano babae, yun. parang Hindi ko, nakalimutan ko yung ano title. pagod yun. Antok na antok kagabi. Oo, pagod pa sila lahat. Nung oras na natapos kagabi. Inano ko lang to kasi naka-ano na to. Inano ko na to nung nakaraang araw pa. Upcoming. Kaya sabi ko kahit isang oras, iti-take siya. Sayang naman. Kaya nga. Sige. Salamat sa inyo. Si Kay Wings, nagtahimik na ba? Ano na siguro? May sakit. Oo. Pahinga na rin tayo, Abo. Salamat, Abo. Welcome. Ni Ann. Salamat ni Ann. Love shout out. Ayan. Pa-end na kami ni. Pahinga para gumaling ka na kayong dalawa. Hindi ko shout out. Sobra kanina. Inanong Kaya nga. oxygen pa nga ako kanina. Magpagaling kayong dalawa ba? Parehas kayo may sakit. Hindi ako makahinga talaga kanina. Sobra. Dahil daw saan yun? Dun sa fatty liver yata yun. Sa fatty liver mo? Ako Fatty din meron liver. din ganun. Iwas ka lang sa mamantika, sabi niya ganun. Oo. Preto. Tapos, control lang yung pagkain. Yun lang. Ang Ano hirap po siya mag-control. tawag? Ganon din ako, di ba, nung huling uwi ko last year? Yun nga, yung sa fatty liver ko, meron ako tapos yung sa puso. Kasi hindi na ako nakapagpa-check up ulit, di ba? Bakasyon ako, tapos 2 months ko inumin. Pinababalik ako ng doktor, hindi naman ako nakabalik kasi need pa siyang kumanan ako ulit, check up ulit. 3 weeks lang yung bakasyon ko nung nakaraang taon. 10 days lang yung gamot sa akin. 10 days. Binigay. Ilan? 10 days. Nasa pagkain 10 days? talaga. Nasa pagkain talaga yung pinanggagalingan ng may sakit. Mga sakit natin Sa ba? pagkain. Sa pagkain. Ako nga, yung kanin ba gusto kong bawasan, hanggang ngayon, pangarap ko pa rin. Pagka binabawasan ko siya, tapos bukas makalawa, balik na naman. Hirap. Ang taba ko na. Yun ang yung fatty liver. Sabi yung doktor mo, gulay. Gulay talaga daw. Gulay. Sabi niya, wag ka muna ako sa mga prito-prito. Oo. Lahat ng prito, hindi pwede. Puro laga lang. Magdininding na lang ako palagi. Masarap nga yun eh. Okay naman lahat, in-ultrasound ako. Akala nila iba na yung
Kasi di ako makahinga. Oo. Tapos biglang sumakit talaga yung buong tiyan ko pa. Di ako Mm-mm. makahinga. Tapos wala na akong makita. Parang magdidilim ba yung paningin ko? Kanina. Inaano ka, oo. Mm. Kaya yun, Himatay. sabi ko, parang mahimatay na ako kanina ba? Mm-mm. Tapos Pero, yung mga, ang ano sa'yo, yung fatty liver lang ba talaga yung ano sa'yo? Okay lang, ne, okay lang, ne. okay na. Sige, Kasi good night. dati ako nang ganyan, yung sa ano ko, yung gallbladder ko, yung sa bato sa abdo ko. Yun, Meron pa? Wala. wala ka? Yun nga ang ano nila kanina, nung ultrasound nila, tinignan nila kung may matuyo sa abdo. Oo. Pero, salamat naman ako sa Diyos, wala naman. Kasi hindi naman Wala ako naman. nagsosoft drinks. Wala. Buti. Findings, okay naman. Normal lahat. Buti naman. Kasi ako dati, matagal siyang matagal siyang na-detect ng doktor. Kasi bawat inaano ng doktor sa akin dati, ano daw yung, ano ba yung ano tawag niya? Yung ulcer daw. Tapos, oo, nag-abot yata yun ng 3 or 2 years na gano'n ang ano sa akin findings ng doktor. Tapos nung bandang huli, kasi sa ultrasound yun ang nakikita nila. Tapos nung bandang huli, hindi pa rin nila makita nung hinimatay na ako. Kasi pag may ganun ka, bato sa abdo, pag sumakit yung sikmura mo, tugon sa likod. Yun, Hindi nahimatay naman na sumakit ako. yung likod ko. Nung nahimatay na ako, iyon, hindi pa rin nila nakita sa ultrasound. Inano nila ako, yung endoscopy. Yun ang nakita nila. Kaya, inano nila ako nung inopera ka agad. Kasi malaki na yung ano ko. Ano yung 4 yata inopera sa'yo? yung batong nakita. Ha? Ano yung inopera sa'yo? Tinanggal yung ano ko, yung abdo ko. Talaga? Mm. Need nilang tanggalin yun kasi yung mga bato ba, pag once na pagka yung mayroon kang ganun, pwede siyang magkalma pero talagang kailangan tanggalin siya kasi may findings na yung sumabog siya sa ano mo, mas maraming organ ang magiging apektado. Kaya kailangan nilang tanggalin yung may bato sa abdo ka. Oo. Ganun. Mm. Pero matagal na yun, wala pa ako dito. Nasa Pinas pa lang ako nun. Ano yung naramdaman mo naman? Sikmura. Lagi akong sinisikmura. Tapos, yung nangangasim ako. Tapos pag umasim na yung sikmura mo, yung dumighay ka ba, abo? Yung maasim. Ganun. Ganun ang ano nun, sikmura. Lagi. Pero okay naman. Pero okay Pero naman. ultrasound mo na sa'yo. Ultrasound, Tapos, puro ultrasound, ganun ang ano na may ano daw ako, ano ba sinabi ko kanina, yung may pasagutom, ano ba yun? Ulcer. Oo, kasi nga, di ba, may work ako sa Pinas. So, hindi mo maiwasan na ano ka talaga ng gutom. Akala ko, nalipasan. ulcer lang talaga. Oo, akala ko ulcer lang talaga. Tapos, hindi pa rin siya nawawala kahit anong inom ko ng gamot na inaano ng doktor. Tapos, nakailang ultrasound sila. Tapos wala silang makita. Nung huli na, nung nahimatay na ako, yun inano nila ako na endoscopy. Yun, doon nila nakita. Yung ano ba, yung ano ba tawag nyo? Yung may pinapasok sa bibig hanggang tiyan. Pero pinatulog ka. Hmm? Pinatulog ka muna. Hindi. Gising ako.
Ano siya, nilagyan lang siya ng, nag-spray lang sila sa bibig ko para maipasok yung ganyan na ano ba tawag nito. Pero malambot siya Para siyang ano ba tawag niyan? Ano ba tawag niyan? Straw ba? Mm. Na may ano siya, may ilaw, saka ipapasok yun hanggang sa tiyan mo. Doon nila makikita kung ano talaga. Tapos nakikita nila sa ano, yung parang ultrasound din siya, makikita mo siya sa TV. Kung ano yung nasa loob ng tiyan mo. Ang hirap, para ka bang baboy na nakanganga ka, hindi ka pwedeng kumilos. May ngayak-ngayak ako noon Pero wala siyang sakit. Hindi mo siya maramdaman ng sakit yung pinapasok ng doktor kasi ano siya yung may pamanhid naman. Dami kong naranasan dun, abo. 2 opera ako bago ako makarating dito. Awa ng Diyos, okay naman na. Kaya ikaw, pagka halimbawang ano, titingnan mo din kung ano yung magiging ano sa'yo ng ganyan ba. Kasi minsan hindi mo rin maano yung doktor. Kasi ako nakailang doktor ako nun. Nag-finding sa akin ng doktor na need ko ng operahan. Tapos naghanap pa rin ako ng specialista pa ulit na another doktor. Kasi nga ayaw kong magpa-opera. Pero yun pa rin ang finding sa akin. Kaya napilitan akong magpa-opera. Pero wala ka naman yata, hindi ka naman sinisikmura, hindi naman umaasim ang ano mo, yung Hindi naman. natawag ko. Ganun ako Bakit yung lang bigla yung dumidikhay. tiyan ko? Iba yung sintomas sa atin, magkaiba tayo Kaya baka yun sa ano lang talaga yung sa pati liver. Yun. Kasi Bawas na lang. Ako ganun. in-examine nila lahat sa akin. Ngunit talaga lahat yun. Titignan nila yun. May malapit na nga akong hihimatayin kanina sa may hospital. Sa sobrang sakit. Sobrang sakit. Parang konti na lang yung hangin na lumalabas sa ano ko. Sa hininga ko ba? Oo. Medyo napasigaw nga ako kanina. Oh? Kasi yung Anong doktor, oras? ang tagal-tagal. Tagal-tagal yung doktor. Ang hirap pa naman pag may sakit. Oo, ka nag-chat sa akin. Ano mo yung gamot mo, diretsuhin mo para diretso ng galing. Tapos pagkatapos ng gamot, check up ulit. Yun nga ang ano ko eh. Oo, gano'n naman dapat kasi para maano kung okay na ba siya. Kaya nga. Pagaling kayong dalawa, parehas kayo may sakit. Kaya nga. Mahirap kung may sakit. Di ko naakyatan si Sis Johnny, patapos na kasi nadatnan ko. Nung pagdating mo kagabi. Mahirap talaga pag nantok. Ano daw? Sabi ko, mahirap talaga pag nantok pero parang gising. Nakailang minuto na yan. Ha? Dalawat ka ano na. Nahihina na naman ang boses mo ba? Nahina? Oo. Sige na, Bo. Salamat. Sige, salamat. Sige, salamat. Okay. Si Kay Wings tulog na yan. Sis Lilian, salamat. Bye. Bye. Salamat sa pagsama. 2 hours na din. Salamat. Bye, everyone. Edit mo na lang. Pagaling.
Sige, yan mo na lang dyan. Sige. Okay, bye. Bye.